Hi guys! Kamusta po kayong lahat dyan? Ngayon po ay araw ng linggo, 7:30 p.m. dito sa Israel at 1:30 a.m. naman po sa Pilipinas. Nawa po ay okay po tayong lahat. Guys, ang lesson po ulit natin ay how to subtract cells in Microsoft Excel. Guys, ito na po ang ating worksheet na gagamitin sa subtraction of Microsoft Excel. How to subtract? How to subtract po ba? So, we are going to started. I-type lang po ang equal sign na nagsisimula sa equation. And then, now the formula will read, ito siya, F, ito siya, E2 minus sign F2. Then, press enter. So, ito po yung kanyang calculation. 1,200. Para makuha pa ang iba pang answer sa ginawa natin, pwede pong copy the formula going down sa lahat ng rows. Para makuha po ang sagot sa iba pa dito na calculation, so go to the bottom. Ito po. Ito. The right corner hanggang sa makuha ang plus sign. Ito yung plus sign. Pag napunta na siya dito sa ganito, may plus sign na siya. Ito yon, plus sign. And then, click mo lang, drag down to the bottom of the data table. Ito na po yung total na nakuha natin. Depende po sa inyo kung gusto nyong i-drag or gusto nyong isa-isahin pa rin kasi mas mabilis kung idadrag nyo, makukuha nyo na agad yung sagot. So, ayan lang po guys. Sa susunod po ulit, sana po ay may natutunan po kayo. Bye!